Hello world and to everyone. Kumusta po kayo mga kababayan ko? Kumusta po ang buhay po natin sa araw-araw ng ating gawain? Shout out to everyone. This is Filipino Life Stories. Thank you very much for supporting our channel, especially then our sister channel, Filipino TV. Maraming salamat sa suporta. At maging bahagi po kayo sa ating channel, Filipino Life Stories. At maging member po kayo para po makasuporta po tayo sa ating community. At yung mga aking just for update mga kababayan ko, yung ito po yung nakikita nyo po yung ating lugar dito. Yan ang ating lugar. It's a province life dito sa Pangasinan. Ngayon po I'm driving. Punta po tayo sa ating client. At pag loobin awa ng Diyos na mabalikan po natin yung mga na-features po natin sa Filipino Life Stories. Puro short stories po yun. Minsan unfortunately yung mga nahanap po natin ay hindi natin mahanap dahil paiba-iba po sila ng lugar na pagbebentahan ng kanilang mga produkto is, kaya hindi po natin sila mahanap, pero sabi may schedule daw, so mababalikan din po natin yun. Hindi man tuloy-tuloy pero magbabahagi na rin po tayo. At kung ano man yung inyong suggestion, maging party po kayo. At tayo naman po ay simple lamang po yung ating pamumuhay syempre. At hindi po tayo yung masasabi po natin na sagana sa lahat, dahil lahat po ng pinaghihirapan po natin just for a living, dahil tayo po ay lingkod ng Diyos at tayo po ay magbabahagi ng, kung mapapansin nyo, ang mga priority po natin sa Filipino Life Stories ay ang priority po natin ay mga simpleng tao, simpleng pamumuhay na kapwa Pilipino. Yun po ang ating priority. Iangat po natin ang ating antas bilang Pilipino. Yung boses ko, nako, kasi dahil sa taglamig po natin ngayon din hanggang February po ito, yung mga kababayan po natin sa Atok Benguet, Mountain Province, my prayers be with you all na mapag-ingatan po natin mga tanim. Pero dahil po sa weather changes, syempre hindi po natin yan mapipigilan, pero may awa ang Diyos po ay makakasurvive po ang lahat din. Nag-frozen na siya. Kaya mga kababayan ko, pag-pray po natin. Pero dito syempre tag-init dito din sa sa probinsya din natin, halos lahat po na may init. Schedule po natin ang magpapaaraw ng ating palay sa highway. Pero shout out po sa ating gobyerno. Bakit po sa kalsada po yung sa iba nakita ko po bakit po binigyan ng access yung mga although okay naman din, pero for safety features, dapat ang priority po natin ng ating gobyerno yung drying plant ng bawat lugar. Kumbaga sa isang at least yun, free dapat na yun. Wala na pong bayad. Ang gobyerno na po ang bahala sa atin. Kasi although may libreng palay naman na ibinibigay ang ating gobyerno, pero naman po natataksan din naman po tayo, di po ba? Ang mahirap din po, ito kwento serye na naman po tayo dahil kumustahan po tayo. Yung tax po natin dito sa Pilipinas, maling-mali. Tayo mga Pilipinong kawawa although nag-a-adjust po, pero isa na rin kayo sa biktima sa mga ganyan. Ang dapat na itinatax po, kung sino nagbatas na yan, alam po natin kung sino. Ang dapat po natin i-tax yung kinita, yung natira dun sa natin, hindi po yung gross. Para po yung nagastos yung mga puhunan, yung miscellaneous po natin, gasolina po natin, kailangan po natin kumain, maligo, may pamilya po tayo, lalo na pag may pamilya ka pa.
paano natin yung isusustain, di po ba? Although nag-adjust kaka-adjust minsan kaloko-loko na yan sa mga adjustment na yan, computation na yan. Kaya pinaglaban ko po yan, mga kababayan ko, at talagang pinaglaban ko na kasi syempre minsan isasayaw po natin yung mga, kung makikita nyo po yung mga upload ko, naging po tayo sa gobyerno din, naging party din po tayo, pero kami po ay nagsuporta, nagtiwala, kasi nga yung sinuporta naman natin ay nagbigay naman po siya ng trabaho para sa amin. Yung nga lang po, minsan maliit naman talaga yung home, dapat lahat open arms. Tsaka yung Bill of Rights natin bilang Pilipino, itaas po natin ang antas natin bilang Pilipino. Nagkakaroon po ng wrong practices sa procurement. Totoo po lang yun. Napakahirap po yung ganun. Kung matatapos din po yung kahirapan natin, hindi nga po natin alam kung sino yung mga owner din Napakahirap po kaya yumaman, di po ba, mga kababayan ko? Yung mga aking mga fellow people, mga taga Pangasinan, shout out to all, sa aking mga kaibigan, sa YouTube industry, shout out to all. Thank you very much. Also to other countries, maraming salamat po, dahil mga viewers po natin ay meron din po, syempre mas marami sa Pilipinas sa atin, and then India, and then US, ganun, mga ibang lahi din. Alisin na po natin yung yung talangka mentality, dahil tayo po ay isa lang naman po tayong tao din po tayo lahat. Kaya papansin ko kasi yung mga iba din, instead na tsaka salamat sa mga comments nyo sa Filipino Life Stories. Nako, ang dami kong bashers. Hindi po tayo perfecto dahil wala pong script, hindi po scripted yung aking mga sinasabi, kung ano po yung nasa saloobin ko. Kung may pagkakamali man po ako, I'm very pasensya na po, tao lamang. Hindi po tayo perfect. Gusto ko lamang po magbahagi sa inyo ng aking nasasakupan, aking nakikita, at lahat po tayo may karapatan din po. Alam ko din po yung copyright na Data Privacy Act, kaya umiiwas tayo halos sa mga tao, at yun pinapaalam muna bago natin sila makuhanan. At yung copyright sa music, yun po ang hindi ko po nalalaman minsan, kasi syempre minsan gusto kong mag-live po, may mga kanta, hindi po natin maiwasan, nakaka-copyright po tayo. Kaya hindi po ako nag-strike, kundi ang ko lamang po, alisin na lamang kung ano yung hindi pwede. Kaya ang YouTube industry, maraming salamat. Thank you very much to the YouTube industry. We have given a chance to connect around the world, maging bahagi. Although medyo matagal po ang ating monetization policies, pero syempre ganoon na lamang, just enjoy what you're doing and everything will be alright. And then syempre kailangan po natin na mag-pray din na wala naman ng giyera sa sa mundo po natin, dahil ang giyera parang negosyo po din yan pero kawawa din po yung mga future generations na makakasurvive din. And may deepest sympathy sa yung lumubog sa may part ng yung sa barko. May deepest sympathy to all. Ang Diyos na po ang bahala sa lahat. My prayers is kung makapagbigay po tayo pa man din, makapagpaabot sa direct po na ilan po natin na tugunan po ng pansin ng ating gobyerno ang mga usapin. Actually, ang usapin po natin, dapat po, ang usapin po natin, iangat po ang antas ng pamumuhay bilang Pilipino. Ibig sabihin po yun, yung mga nakikita nyo po na mga indigency o ano pa man, para sa akin yung tupad o yung mga ganyan, hindi po ako pabor dun Ang kailangan po ng tao, trabaho na legal, na wag naman pahirapan.
Tapos, kailangan lamang po na makasurvive sa araw-araw. Ibig sabihin sa araw-araw, kumain. Kasi ano po ba ang unang pangunahin ng ginagawa natin? Kumain. Kaya nga, hindi ka makaligo, basta makakain ka lang. Tapos, mahirap pong mamuhay. Sa totoo lamang. Sana wala na pong OFW. Shout out to all our OFW. Maraming salamat po sa Diyos at sa lahat sa inyo na sumusuporta sa ating channel Filipino Life Stories. Maging membro po kayo at lahat po ng magiging member at pag kumito na po tayo ay syempre po ipagkakaloob po natin yan sa ating community. Loobin ang awa ng Diyos na ang kalakasan po natin sa araw-araw. Tulungan niyo po ako, iangat po natin ang ating mga sarili, syempre. Maraming salamat sa inyo lahat. May part 2 po tayo, may tatawagan po kasi akong client, sandali lang. Thank you very much. God bless everyone.